Ito ang madamdaming pagkikita ng 6 na taong gulang na batang lalaking si Sam at kanyang pamilya matapos itong mawala ng halos 1 linggo. Nasa mabuti ng kalagayan ang bata na nawala umano nitong May 1 at naligaw sa gubat at mabundok na lugar sa Del Socorro, Minalabak. Ngunit ang pagkawala umano ng bata tila nabalutan ng nakakatuwa at kababalaghan. Idinetalye ng bata ang mga pangyayari mula umano nang siya ay maligaw hanggang sa matagpuan ng mag-asawang senior citizen. Kabayo lang. Kabayo? Anong kulay ng kabayo? Puti. Anong kinain mo? Ilang araw ba ka? Anong kinain mo po? Green. Bakit ka nahulog sa kabayo? Kasi biglang gumanin yung kamay. Tapos, nung nasa kagubatan kayo ng kabayo, anong pinakain niya sa'yo? Wala. Wala. Bigla lang ako dumaan sa puno, tapos may nakita ko doon nakakabit. Grapes. Kinain mo nung nawala ka ng ilang araw? Paano ka sinakay ng kabayo? Yung bibig niya nilagay niya sa tiyan ko, tapos bigla akong binuhat. Ayon kay Tatay Angel, natagpuan niya ang bata na mag-isa 1 kilometro ang layo mula sa kanilang bahay kung saan ang bata nawala. Bigla na lamang umanong sumulpot sa kanilang taniman ng bata na Tagalog magsalita. Ako nagtatrabaho ko duman sa gardenan ko sa may pispan. Sa diyan sa tabi ng bakuran ko. Kang na to, gutom na ko, umakyat ako. Pag akyat ko, ay di, nakahanda ng pagkain sa lamesa, hindi ko makain ako. Ang aso, nagbugso ko, nagtakbuhan. Mga aso? Ang aso ko. Tingnan ko, yawan ng pagkain ko. Oh, may bata. May ulo sa kaya nakapulang damit. Galit naman ako. Sabi ko, ano mo, punta ka. Sabi ko, tingnan mo, alika, tingnan mo. Ayos mo. Walang kasama. Sabi ko, alika. O, di, pag sabi ko, paglapit. Sino? Patapos, sabi ko, isa yung kaibanan mo. Wala. Ay, di ako Tagalogan. Ay, nag-aalag pala. Pag-abot ka na, sabi ko, saan ka nag-eskwela? Malanday. Kwento naman ng ama ng bata na agad umuwi mula Marikina nang mabalitaan ang nangyari sa anak. May kakatuwa rin umanong nangyari sa kanyang asawa na tila may sumanib at tumirik ang mata. Nagsasalita umano ito ng iba ang boses at tila may kasunduan o kondisyong hinihingi bago ibalik ang bata. 4:30 ng hapon. Tapos, yun, umiiyak siya kasi nawawala nga daw yung anak namin. Kinabukasan, umuwi na ako kasi nakikita po sa asawa ko na nade-depress na din eh. Ayun po, patuloy po ang hanggang sa pagdating ko na nakikita ko naman na patuloy yung paghahanap ng mga kaburisan po dito sa Minalabak. Tulong-tulong po sila pati ng mga kasundaluhan po. So, talagang hindi po talaga sila sumuko. Talagang yung effort po nila talaga na talagang hanapin yung anak ko. Isipan nila na magpagamot sa tumawag ng manggagamot. Oo. Ngayon sa hindi namin inaasahan na pangyayari na yung nakita naming eksena na kala namin sa pelikula lang. Hindi ko inaasahan na makakita kami ng ganong personal. Yung time na yun, sabi niya ay nakita niya raw sa puno ng balete. Puno ng balete? Opo. Ayun, pinuntahan po namin, sama-sama kami ron ng mga kamag-anakan niya. Yung time na yon na pagpunta namin doon is sinaniban siya. Si Mrs. mo? Oo. Anong suwanib? Yung nakatira sa puno. Anong sinasabi? Ang sabi niya is anak ko to. Huwag niyong kunin to. Pero hindi na siya yun. Kasi iba yung boses niya at saka yung bilis niya ng akit panaog sa medyo mataas yung mataas yung inakyatan niya eh. Naglalakad po. Tumatakbo. Hindi tayo naniniwala sa Pero nasaksihan namin na iba hindi normal. Nanilisik yung mata. Lisik yung mata niya. Tapos iba yung boses niya. Ang kondisyon umanong nasambit ng elementong sumapi sa asawa niya ay kung kunin ang bata, mawawalan ng tubig sa isang bukal sa lugar. Sa kabila ng hindi pa maipaliwanag na pangyari, nagpapasalamat ang kaanak ng bata sa mga otoridad at kay Tatay Angel sa tulong hanggang sa naibalik sa kanila ang kanilang anak. So, unang-una tay, pinag-pray ko po sa Panginoon na sana po yung taong makakuha ng anak ko bigyan niya ng tamang pag-iisip,
Ang lukas, galingan. Nung malaman natin na safe nang nandito at na-turnover yung bata sa ating himpilan, agad natin itong pinamedical evaluation para dun sa health ng bata. Kung meron man siyang na-accumulate na sakit o kung may sakit man siya ngayon para ma-assess ng doktor kung ano yung intervention na pwedeng gawin. Tapos yung after nito, nung makita naman ni doktor, na i-certify naman ni doc na okay naman yung bata, malusog, doon naman tayo sa office ng MSWD for stress debriefing ng bata. So eventually, i-turn over na natin yung nawawalang bata within 6 days sa kanilang pamilya. Yung mabilisan nating pakikipag-coordinate sa iba't ibang ahensya ng gobyerno like AFP, MDRR, BFP, at pati na din yung sa ating PECO, yung ating Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit, and yung kanilang regional office na tumulong sa paghahanap ng nawawalang bata. Yung pamilya at pati na din lahat ng ahensya sa Minalabak sa pamumuno ng ating local chief executive na si Mayor James Colin Lizardo, buong pusong nagpapasalamat. Sa ngayon, tuluyan nang na-turnover ng pulisya ang bata sa kanyang mga kaanak. Nasa maayos namang kalagayan ng bata. Jan Amador, CSN.